Finance, support. So, healthy po yan, guys. No? Uptrend, consolidation. Uptrend, consolidation. Okay? Healthy po yan, guys. Ha? Kapag nag-uptrend, consolidation. Pag-ulit ako. Okay? So, ayan. So, kapag ganyan, nasa consolidation, guys. Diyan, kumikita ibang trader. Okay? So, paano ba ito? Paano ba magtingin sa ganito, guys? So, kapag ganyan, meron tayong area ng buying zone and selling zone, guys. Hati nyo sa gitna. Yung channel. Okay? Okay ba tayo doon? So, kapag ganyan, guys, ang divider ng dalawa, ng buying zone and selling zone, ayan po ang resistance nyo dito sa buying zones. For example, itong resistance nyo. So, saan kayo mag-buy? Kayo na pong bahala. Basta ang risk reward ratio is at least 2:1. No? Kapag mag-risk, for example, ang overall na to, pag sinukat mo is 3% to, dapat at least ang magigain nyo rito is 2%, ay malolos nyo rito is 1%. Sana maintindihan nyo yun, no? Okay? So, kayo na po bahala kung gising mo, ano, abangan sa bounce, o pag nakita nyo na abuabang price, kasi kapag naman po ganito na sideways, pwede hindi nga i-touch yung support pati resistance, guys. Basta ang gusto nyo lang sa channel na to, yung price action is lumikot ang kanyang price sa channel na yan. And then, breakout or breakdown. Depende sa mga EMA. Okay, mamaya i-discuss ko po yun. No, basta, ayan ang trading style ng isa. Ng ano, ng isang swing trader. Diyan po sila kumikita. Bili sa buying zone, benta sa selling zone. Maliwanag po. So, sabi ko sa inyo, itong divider, pwede ito maging resistance, no? Bili po dito or sa bounce. Basta po malapit po dito sa support. Okay, bili po dyan. Then, kapag tinagas sa support, benta. Okay? So, ito, whipso lang po yan. Ay, whipso. Oh, whipso. Ang tag po namin dyan is whipso. Kapag po tinagas ang support, and then biglaan tumas. Whipso. Okay? So, kapag ganyan, no, sa inyo kung gusto nyo magbenta o hindi, kayo po ang pipindot ng sell button. Kaya dito sa trading, guys, no, kapag mas marami kayo experience, mas magiging profitable kayo. Depende sa ugali nyo. Kung matigas ang ulo nyo dito sa trading, di para sa inyo to, guys. Ako nagsasabi sa inyo. So, okay, dapat sumusunod tayo sa mga instructions, sa mga strategy natin. Okay, so next tayo. So, trend follower. So, itong trend follower, ito, bumibili tayo sa mga EMA. No? So, example, ito sa si Ayala Land, no? So, ayan, nakita natin, nagsusupport yung EMA 20. So, next na mag-support siya, then tumas ang price. No? Lumayo sa EMA. O, nakita nyo, lumayo sa EMA 20, nag-correct. So, dito, bibili ako sa pangalawang candle. Kasi nag-bounce na doon sa red candle. Nakita niya? Ha? Kasi nakita ko na dito eh. No? Nagsusupport. O, tapos, bullish trend pa yata siya. Hindi ko lang alam. So, pag nakita ko ganyan na nag-bounce ang EMA 20, sa next na mag-bounce siya doon, bibili ako. Ganun po ang mga trend follower. So, kailis po ito ng trading ha. Guys, yun ito di-discuss ko ha. Trends ng trading. Wait lang. So, discuss po natin trading styles po yan guys ha, yung mga klase ng trading no. So, nauna ko na yung assistant trader, trend follower naman next. So using EMA. So, nakita ko nga ito, nagsusupport yung EMA 20, then, ayun, nagbounce. So, kapag trend follower ka, kapag support mo ang EMA, syempre, kapag tinagos yung EMA, benta. Ganun po yung mga trend follower guys. Okay, by using EMA or MA, moving average. So, para sa akin, ang ginagamit ko kasi is moving average exponential. Sa iba kasi is MA. Pero para sa akin, MA. Sa inyo kung anong gusto nyong gamitin. So, ganun din sa iba. Okay? Dito, ganun din. So, next tayo. Momentum trader. So, sa momentum trader naman, bumibili sila pag breakout.
No. So, breakout. So, for example, sa MY, so, pataas yung price niya. Kita nyo? And then, nakita yung ganyan. Oh, pattern niya na. Ano nangyari? Oh, parang pattern yata yan. Oh, kita nyo, flag pattern yata yan. Yun, flag pattern. Oh, normal sa stock siya. Parang consolidation lang kasi pababa. Yun. So, rectangle, nakita nyo na to? No, kapag may ginagawang consolidation to. Rectangle. Okay, ito. Uptrend, consolidation, uptrend. Okay. I-discuss ko na to, di ba? Ito, flag. Okay. So, itong descending, di ko ginagamit to. Ito, kapag symmetrical, guys, experience ko, no? Kapag gantong symmetrical, guys, pwedeng mag-uptrend or downtrend. Experience ko lang, ha? Ayun sa akin, pati pennant, guys. Para sa akin, indecision to. Itong symmetrical na to. Okay? So, ito, kapenandel, hindi ko masyadong ginagamit. Kasi karamihan naman nakita ko, kapenandel, hindi nag-play eh. Sample, ito si, ano? Sample natin, ha? Actual. SLP. Axie. Maraming umasa dito sa kapenandel, guys. Pinaiyak to. For sure. Kita nyo, kapenandel? O, kap... and handle. Maraming umasa doon, guys. Maraming umasa diyan. Pero anong nangyari? Naglag. Okay. So, 'yun. Kaya di siya ginagamit eh. So, basta mo PowerPoint dito. PowerPoint. Okay. So, ayun, di ko siya ginagamit pati ito. So, bottom, mamaya magre-check 'yan. Sama PowerPoint ko. So, ito. Ito lang utang ko sa inyo, no? Ito dalawa, no? Double bottom, pati triple bottom. Ay, double bottom, naano ko na to, eh. Andito yata yan, oh. Wala na utang. Triple bottom. Ganun lang din yan. O, wala na utang, ha? So, kapag symmetrical triangle, pati pennant, no? Indecision sa akin yan. Pwedeng tumaas, pwedeng bumaba. Okay? Mga traders? Kaya nalang tatawag sa inyo, mga traders. Both traders. Okay. Marco trade. So, next po tayo. So, doon po tayo sa MY. Oh, nakita nyo. So, bumibili po ang mga momentum trader kapag po nag-breakout. Nakita nyo? Ayun, pa nag-breakout, bumibili po yan yung mga momentum trader. Kasi po, bullish po yung trend. Diyan po sila bumibili kapag nag-pullback. And then, nag-breakout sa pullback po. Kapag pullback, ibig sabihin, bumaba yung price, nag-correct. Gumawa ng higher low, guys. So, tingin nyo, napaka-healthy ng ginawa. Nag-breakout, niretest ang resistance, naging support. Oh, kita nyo, uptrend. Boom. Okay? Flag pattern. Gets? So, ganyan po mga momentum trader. Swing trader, okay na. Tapos, trend follower, momentum trader. And next po natin is position trader. So, dito sa position trader, so, kapag sideways or dyan po siya nag-accumulate. So, mahabang mga pasensya nito eh, mga position trader. So, for example, may ginagawang channel si IDC. So, ayan. Kapag position trader ka, kapag lumalapit sa support, bili na sila ng bili. Parang Alcantara style. Ganyan po mga position trader, guys. So, bili dyan, bili dito, bili doon. Ganyan po position trader. Guys, kapag mahaba ang consolidation, guys, no? Kapag consolidation, di ba, may price action, may pinaanong channel, guys. Ayan, may channel na pinupuntaan lang. The more the sideways na ginagawa ng price action, the higher the breakout, guys. Ha? Tandaan nyo yan. Okay? Kapag mahaba consolidation, kapag nag-breakout, boom! Walang bigay ko pa. Ayun, no? Diba? Nakita nyo? 282%. Okay? Maliwanag? So, next tayo. Ayan. Si dito.
Okay, uptrend and consolidation. Nakita nyo? Di ba kanina sabi ko, uptrend, consolidation, healthy yan, then panibago uptrend na naman. Pagka-break niya, ito, niretest yung resistance, naging support. Okay, uptrend ulit. So, ay, ganun po. Ganun po ang pag-trade ng mga momentum traders. Buy on breakout. Dito sila nagbabuy. Ay, momentum na ba ito? Hindi, position trader pala. Alcances na lang ginagawa nila. Pag nag-uptrend, hintay nila pa yung consolidation phase, doon po sila nag-alcance style and then breakout po. Hindi ko alam kung saan na bumibili. Kung anong trip nila sa selling. So, mamaya tuturuan ko yung paano mag-sell sa mga ganyan. Ha? So, ang pinakahuli po is bounce trade. So, dito, ang mga bounce trader, kapag pababa yung mga stocks o yung price action, doon po sila nag-trade. Ayaw nila ng bull market eh. Gusto nila downtrend. O, ayan ang trip nila, guys. No? Ang mga gandong trader, guys, bounce trade lang. Ayaw nila lang patas na patas yung price action. Gusto nila pababa yung price. Hindi ko alam kung bakit. So, ayun o. Kailangan dito raw is nakatutok ka sa market. Then, mabilis ang kamay. Dapat yung lower time frame mo, ababa. 1 minute, 3 minutes. Kasi, mabilis ang bounce lang eh. So, dito umasa yung mga bounce trade, no? Kapag sa mababang, ayan, sa mga ganyan. So, dito sa mga bounce na yan, no? Yan, dyan sila kumikita, guys. So, gusto-gusto nila yan. Mga bounce trader. Ikaw, anong uri ka ng trader? Ako, anong uri ng trader? Is, dati, position trader ako. Ngayon. Pero ngayon is scalping. Chupitero. Paano mo po chupitero? Scalping. Scalping ako, guys. Scalper ako. Pero kasi walang scalper dito ako nilagay eh. Kasi ayoko kasi maging ganun muna kayo. Gusto ko matuto kayo sa mga dito, sa EMA. Gusto ko matuto kayo sa EMA. Dito sa trend follower. Gusto ko ito yung gamitin nyo, guys, trend follower. Mas profitable to kapag bullish yung market, guys. Ibig sabihin, yung mga EMA nakaposisyon. Ayan o, the trend. So, ito yung magiging support nyo, guys. Kapag bull market, guys, yung mga EMA nakaposisyon, yung EMA 20, 50, at saka 200, nakaposisyon yun, guys. So, trend follower ang susundin yung strategy pag ganun, no? Mas maganda siya kung mag-trend follower ka kapag mataas yung time frame. Medyo long position, medyo mahaba po siya i-hold. Pero pag kumita naman, tiba-tiba naman, guys. Huh? So, yung BTC, no? Out of topic tayo, no? So, sa BTC, no? Nakikita nyo? So, kapag nag-touch to sa EMA 20, bili kayo. Pero, mag-set kayo ng cut loss. Okay? So, bibili kayo, guys, kapag yung EMA 20 nasa taas na, yung EMA 50 nasa gitna, EMA 200 nasa pinakababa. And then, hayaan nyo muna ito mag-correct. Magko-correct yan. Bibigyan kayo ng buying opportunity yan, guys. Okay? Please like and subscribe and viral.